Yun, yung San Fabian Beach. Ang gaganda ng mga bike ng mga umakyat dito Ayun yung Dolomite Sun. Video tayo kung konti. May balatong. Ang taas ng inakyat natin. Ante, saan banda yung Dolomite? Ayun oh, tingnan mo doon si Harry Roque. Ayun. Si Simi. Shout out nga po pala kay Paring Jomar TV. Kaban ka na, may next vlogger na sa'yo. Shout out. Balik na lang tayo bukas. Tara, punta din tayo sa Tara, akyat na tayo. Pipe, bago tayo pa ganyan. Akyat tayo doon sa pinakatuktok. Hi. Nakasuming. Ayun oh. Ayun oh, yung ano, may mga ano doon oh, fish port. May mga bangka. Bangka. Ayun ah. Kadugtong na nito yung Damortes? Oo. Mm. Nakikita mo na ba si Harry Roque? Hindi pa. May pinagpapraktisan pala dito na pagbabaikan. Bike trail nga. Ayun, sa may ano yun ay May kaldo dito. Video ko na lang kasi hindi ako maka-live. Teka. Alamak! Oh my gosh! Ducks! Ducks. Ay, oo. Hindi nyo nakita ang laki-laki. Shout out kay Kenla. Shout out! Ayan na yan. Kenla. Ay, Kenla para sa'yo. Kenla. Iuwi namin sa'yo, sabi ni Mac. Oo. Kabuti ka mo rela. Kabuti. Saan na yung Damortes ngayon? Doon na? Picture mo nga ako dyan. Ay, dyan ako sa mga. Sige, akyat ka. I-intra. Picture, ano to eh. Pwedeng picture, diba? Pwede bang pag-picture din to? Ito? Yes. Akyat pa ako? Hindi na. Yan. Tanggalin mo yung mask mo. 1, 2. Diyan ka o sa taas. Sige, mahulog kayo dyan. Okay, mood. Ano yan, pageant? Ako nga rin, pane. Ito lang ang pipicturein mo, oh. Ay, ito ang gagamitin mo. Naka-video yan. Ito ang picture. Dito. Parang sumakit dito ko ay, parang hindi, pero hindi naman ako nagbay. Na? Ante kapag nakalalakar kapag magbabike ka, hindi rarayumahin ka na. Oo, may Planax naman ako extra. IG practice track. Beshi siya mo. Ano yung IG Instagram? Picture pa kita. Mas. Meron pa doon, oh. Meron pa doon. Saan? Ay, oo. Sabi mo kila ka na. Punta pa tayo kan. Mas kaldo. Hindi ka nagugutom. Mag-aros kaldo tayo. Wala akong tala dito, doon sa motor.
May mga paakyat pa dun. Oh. Luwang yung dagat. Yan. Ganda.